So what's up guys? So karon maatuta og Kolon Cafe. So manimini niyo sa mga rides no. So share nato ning naa sa atong TikTok shop guys, kay effective kay siya. So ang gamit ani foam ni siya nga magpalimpyo sa atong sapatos. Ano ang sapatos ni limpyo kayo na. Diba? Check ninyo sa TikTok shop. Send ako ang link dito sa ilalim sa atong video guys. So hi ka Cookie. Hi Cookie. Outfit check. Let's go. Bye Knock. Bye Yumi. See you later. Ano camping ground? Hindi sige mag-camp dito dito. Ito na gatambang na. Ano sa Baguio baby? Sa katong ano god camp? Tapos ito? Camp Jam Hill. Oh no. Dahil da pambay. Bilang ba? Masawad siya kung akong dyan. Okay, 5,000 above sea level. Natago? Nice dari video. Akin. Kim. Tara na.